Ano ba itong kalokohan pinasok ninyo? Alam mo namang dadalawa lang kaming magkapatid kaya masyado talaga siyang nangulila sa kuya. Sinabi na nga sumagot ka eh. Ako ba o yung nanay mo? Sa ating channel na Kwentong Takip Silim. Ang kwentong itatampok natin para sa araw na ito ay ipinadala ng ating letter sender na humiling sa ating itago na lamang ang kanyang pagkakakilanlan sa pangalang Remy. Tungkol ito sa kababalaghan at misteryong dinanas niya umano sa kanyang biyenang babae na matagal na niyang di umanong pinaghihinala ang may tinatagong kakaibang sikreto. Ating pakinggan ang kanyang kwentong pinamagatang Gatas ng Ina. Dear Kwentong Takip Silim, at sa lahat po ng mga taong nakikinig ngayon sa atin, isa pong malaking karangalan para sa isang avid listener na katulad ko na mapili ninyo ang aking kwento para itampok bilang isa sa mga napakagaganda niyo pong content. Pero kahit po gaano ko kagustong ipakilala sa inyo ang sarili ko, ay natatakot naman akong magbahagi ng mga personal na impormasyon dahil na rin po sa isang rasong may kinalaman sa kwentong ito. Please hide my identity at itago niyo na lang po ako sa pangalang Remy. I am 52 years old, OFW na tubong Rosario, Cavite. Pero ngayon po ay sumusulat mula sa bansang Australia. Siguro ay magdadalawamput-anim na taon na po ang nakakalipas buhat ng ikasal ako sa aking mister na itago na lang din natin sa pangalang Homer. Nang magkakilala kami ay isa po siyang mekaniko noon na nagtatrabaho sa isang talyer somewhere in Manila. Habang ako naman po ay nagtatrabaho bilang waitress sa isang kantin na nasa tapat lang din ng kanilang shop. Long story short, doon po kami nagkakilala at nagligawan hanggang sa tuluyan na nga kaming maging magkasintahan na hindi kalaunan ay natuloy naman kaagad sa kasalan. Mano po, Nay? Kaawaan ka ng Diyos, anak. Mano rin po, Nay. Teka, Homer, anak. Ito na ba yung nobyang ikinikwento mo sa akin sa telepono? Abay, kagandang dalagan man pala nitong nabingwit mo, ano? Nanay, ang totoo niyan, hindi ko na lang ho girlfriend ngayon si Remy. Asawa ko na ho siya, Nay. Nagpakasal ho kami nitong nakaraang buwan sa West. Ano ka mo? Bakit kayo nagpakasal? Bakit ninyo ginawa yon? Nay, sandali lang naman ho. Bakit naman ho kayo nagagalit ng ganyan? Nasa tamang edad na naman kaming pareho ni Remy para magdesisyon ng sarili namin. Hindi yun ang punto ko, Homer. Alam mo namang wala pang isang taon buhat nang mamatay ang Kuya Bruno mo. Pagkatapos ay padalos-dalos kayo. Hindi ba ninyo alam na malas ang kasalang naganap sa inyo? Sukob ang kasal ninyo. Nanay, hindi naman nahuuso sa panahon ngayon ang mga ganyang pamahiin ng matatanda. Saka isa pa,
Sa West pa lang naman po kami nagpakasal. Dahil pinag-iipunan namin yung para sa pangsimbahan. Kinailangan lang ho talaga naming magpakasal ngayon sa lalong madaling panahon dahil buntis ho si Remy, Nay. Diyos ko po, Homer. Ano ba itong kalokohan pinasok ninyo? Hindi man lang kayo nag-isip ng mabuti para sa kinabukasan na magiging anak ninyo. Masyado kayong mapupusok. Ay nako, ewan ko sa inyo. Bruno anak, halika na nga. Ito nga pala yung kwarto ko, mahal. Na mula ngayon, pansamantalang magiging kwarto mo na rin. Mahal, pagpasensya mo ng nanay ko ha. Ganyan kasi talaga siya. Masyadong mapamahiin. Pero hayaan mo, kilala ko yan. Hindi rin makakatiis yan at hindi magtatagal lalambot din kagad dyan. Ang mabuti pa, kainin mo na lang muna yung hopyang munggo na binili ko kanina dun sa labas. Naaalala mo pa ba to, mahal? Dahil dito, na-inlove ka sa akin eh. Ano ka ba naman, Homer? Tigil-tigilan mo nga ako sa kakaganyan mo. Alalahanin mo, buntis na ako. Pero seryoso na. Siyempre, naiintindihan ko ang naging reaksyon ng nanay mo. Kahit naman kasi sinong ina magugulat at makakaramdam ng tampo kapag nalaman niyang bigla na lang nagpakasal ang bunso niyang anak na hindi man lang hinihingi ang basbas niya. Sinabi ko naman na kasi sa'yo yun pero hindi ka nakinig eh. Sana na-excite akong pakasalan ka nang malaman kong magka-baby na tayo eh. Ayaw ko na rin kasing patagalin pa yon. Dahil dun din naman ang punta natin. Pero mahal, kanina pala, medyo nagtaka lang ako. Yung alagang pusa ng nanay mo, kapangalan siya ng kuya mo? Ayun ba? Oo, mahal. Masyado kasing nagdalamhati ang sinanay nang mawala si Kuya Bruno dahil sa aneurysm. Alam mo namang dadalawa lang kaming magkapatid kaya masyado talaga siyang nangulila sa kuya. Iyon ang dahilan kaya nagdesisyon siya mag-ampo ng pusa at ipangalan niya ito sa kapatid ko. Ganun pala. Nakakaawa naman pala si nanay, mahal. Lalo na malayo ka sa kanya. Ngayon ka na lang umuwi tapos sama pa ng loob ang pasalubong mo. Kaya nga gusto ko sanang hilingin sa iyo na kung pwede, dito muna tayo sa bahay namin para may kasama si nanay. Saka para na rin yung perang ipang-uupa sana natin, pwede na lang nating ipunin para sa future, makabili rin tayo ng sarili nating bahay at lupa. Kung papayag ba si nanay, bakit hindi? Kaya lang, sa lagay ngayon mukhang malabo yun, mahal. Galit siya sa atin eh. Ano ka ba, mahal? Huwag ka nga sabing mag-alala. Mabait yang si Nanay Norita. Mukha lang masungit yan pero mahal ako niyan. Hindi niya kayang tiisin ng mga anak niya. Ito hong si Nanay Norita ay nagsimulang makipagkompetensya sa akin para sa atensyon at pagmamahal ni Homer. Oo, Nay. May kailangan ho ba kayo? Wala naman anak. Dinala ko lang ito. Ipinagtimpla kasi kita ng gatas. Si nanay naman. Ginagawa niyo naman ho akong baby niyan eh. Ganito naman talagang ginagawa ko nung hindi ka pa nag-aasawa. Bakit porke ba nagpakasal ka na dyan kay Remy hindi na kita pwedeng maging bunso? Hindi ho sa ganon. Nay, sige ho. Iinumin ko na tong tinimpla nyo. Salamat ho Matulog na rin ho kayo. Sige na anak. Good night na. Mahal. Bakit nakangiwi ang mukha mo? Mukha kang nadudumi na ewan dyan. Ewan ko sa'yo.
Hindi ka na nahiya. Kaya tanda-tanda mo na ipinagtitimpla ka pa ng gatas ng ina mo. Mama's boy. Sa ilang buwan ho naming pananatili noon sa bahay ng ina ni Homer, ay ganon na lang ho ang palagi naming pinagtatalunang mag-asawa. Ang pagiging pakialamera, sawsawera at pambe-baby ni Nanay Norita kay Homer. Kung ituring ho niya ang asawa ko, ay parang baby na kailangang pang alagaan at hatiran ng gatas gabi-gabi sa kwarto namin. Kahit na nando naman ako para gawin ang bagay na yon para sa asawa ko. Dahil ho doon, unti-unti ho akong nawala ng amor na suyuin ang biyenan ko. Lalo pat, ng mga panahong yon, ay naglilihi pa nga ako sa batang ipinagbubuntis ko. Hanggang isang araw, dumating na ho sa puntong hindi ko natiis pa ang ugali ni Nanay Norita. Ano ba naman yan, anak? Hindi ba't kagagaling mo lang sa trabaho? Bakit naman ikaw pang naglalaban ng uniforme mo? Nasaan na bang asawa mo? Sinasabi ko na nga ba't maling-mali ang desisyon pong pakasalan ng babaeng yan, anak? Abay, puro na lang paghilata ang alam. Batugan. Nanay, hinaan nyo naman ho yung boses nyo. Hindi ho batugan si Remy. Masama lang po ang pakiramdam niya dahil naglilihi pa. Alam nyo naman hong buntis ang asawa ko, hindi ba? Ay, nako. Huwag nga ninyong ikatwiran sa akin na buntis kang asawa mo. Abay, nagdaan din ako sa ganyan, ha? Pero hindi ako humihilata lang at naghihintay na pagsilbihan ako ng ama mo noon. Kumikilos pa rin ako. Aba, Homer, hindi ako papayag na may taong tatamad-tamad dito mismo sa pamamahay ko. Ah, ganun ho ba, Nay? Eh di sige ho, aalis kami rito ngayon din. Hindi ko naman ho ginustong tumira dito sa puder nyo. Kung hindi lang ako pinakiusapan ni Homer eh. Dahil sabi niya, wala ro kayong kasama. Naawa pa ako sa inyo kaya pumayag ako. Pero kung ganyan lang din naman ho kayo, hindi kayo makaintindi na masama ang pakiramdam ko dahil naglilihi ako. Mas mabuti pa nga umalis na kami rito. Mahal, wag namang ganyan. Ano ba? Talaga bang magsusunod-sunuran ka na lang dyan sa nanay mo? Sige Homer, mamili ka. Ako o yung nanay mo? Sumagot ka, Homer! Ako ba o yung nanay mo? Bilisan mo sagot dahil kapag napikon ako, isasalpa kita dyan sa ilalim ng saya ng nanay mo. Mahal! Sinabi na nga sumagot ka eh. Ako ba o yung nanay mo? Isa! Ikaw, mahal. Siyempre, pipiliin ko ang magiging anak natin. Nanay, sorry ho, pero kailangan ho ako na mag-ina ko. Yun naman pala eh. Halika na sa taas. Tulungan mo ako mag-empake. Nang araw na yon, Miss Anne, talagang inimpake namin ni Homer ang lahat ng gamit na dala namin noon sa bahay ng nanay niya. Patapos na ho sana kami nang bigla hong kumatok si Aling Norita sa kwarto. Anak, Remy, patawarin mo na ako sa mga nasabi ko sa'yo. Hindi ko gustong umalis kayo mag-asawa rito sa bahay. Ang totoo, nagtatampo pa rin kasi talaga ako na hindi nyo ipinaalam sa akin ang naging kasal nyo. Pakiramdam ko tuloy. Pati itong natitira kong anak,
mawawala na rin sa akin. Pero alam kong sumobra na ako, Remy, anak. Kaya ngayon ay humihingi ako ng dispensa sa iyo. Kung kinakailangang lumuhod pa ako, gagawin ko para lang hindi kayo umalis. Hindi niyo na ho kailangan gawin yun. Pinatatawad ko na ho kayo sa mga sinabi niyo sa akin. Pero kung pwede lang ho, hayaan niyo na rin kaming bumukod ni Homer para naman hindi ho maulit itong nangyari sa atin. Pwede naman kayong bumukod, mga anak. Diyan kayo tumira sa dating bahay ng panganay kong si Bruno. Tamang-tama. Ipapaayos ko agad yun pagdating ni Roy. Yung katiwalang pinagbabantay ko doon sa bahay. Nagbakasyon lang kasi siya sa Siquijor nitong nakaraang buwan, pero bukas na rin naman ang Malaki pala tong bahay. Akala ko maliit lang. Ay nako anak, talagang malaki ito ng ipagawa ko. Kasi sabi ko nga sa mga anak ko noon, gusto kong bigyan nila ako ng maraming apo. O nga pala, ito nga pala si Roy, ang katiwala ko rito sa bahay na ito. Roy, ito nga pala ang manugang kong si Remy. Kilala mo na siya, hindi ba? Nabanggit ko na siya sa'yo, ikaw nang bahala sa kanya. Magandang araw sa iyo, Remy. Magandang araw din ho sa inyo, Mang Roy. Mental lang ba ako, Miss Anne? Pero unang kita ko pa lang po kay Mang Roy ay talagang hindi na ho palagay ang loob ko sa kanya. Lalo na ho nang mapansin ko yung parang kakaiba at makahulugang mga sulyapan ni Nanay Norita na ng mga panahong yun po ay pinilit ko na lang kalimutan dahil Oh, Nay, bakit hindi na ho kayo umuuwi? Saka, bakit ipinagtimpla nyo na naman ho ako ng gatas? Akala ko ba na pag-usapan na natin to? Nako, nag-abala pa kayo, Nay. Baka pumapagod kayo niyan. Pero salamat po ha. Hayaan nyo na akong gawin to. Ipatong ko muna dito sa ibabaw ng mesita ha. Sige na to, uwi na ako. Inumin nyo na yan para makatulog kayo ng mahimbing. Mahal, medyo inaantok na ako. Pakiabot na ng gatas na tinimpla ni Nanay at nang mainom ko na. Sige, mahal. Sandali. Ay! Ha? Ano yun? Ano ba naman yan, mahal? Nabasag mo pa. Sayang naman yung tinimpla ni Nanay. O bakit namumutla ka dyan? Para ka nakakita ng multo. May nakita akong kamay na tumabig doon sa baso, mahal. May nagmumulto nga yata rito. Ano ka mo? Paano naman mangyayari yun? Akala ko ba walang namatay dito sa bahay na to? Hindi ba sabi mo, hindi naman dito namatay ang kuya mo? Ang sabi ko lang naman, hindi dito namatay si Kuya Bruno. Pero hindi ko sinabing walang namatay dito, mahal. Anong ibig mo sabihin? Si Ate Melba, hindi ko ba nasabi sa yung patay na rin siya? Namatay siya ilang linggo matapos mailibing si Kuya. Nagpakamatay siya dito mismo sa bahay na to, mahal. Nilaso niya ang sarili niya. takot na takot ho talaga ako nang malaman ko ang totoong nangyari. Sa bahay na tinitirhan naming mag-asawa noon, Miss Anne. Pero ayon naman ho kay Nanay Norita, ay pinabless naman niya ang bahay na yon kaya wala daw akong dapat ikatakot. Pinagalitan pa nga niya si Homer dahil binanggit pa sa akin yon. At tinatakot lang daw ako ng mister ko. Mabuti na lang ho at mabilis na nawala sa isip ko ang tungkol doon dahil
simula po noon ay halos araw-araw na rin naman akong sinasamahan ni Nanay Norita sa bahay, lalo na kapag nasa trabaho si Homer. Alagang-alaga ho ako ni Nanay Norita. Halos araw-araw nga ho noon ay tinitimplahan niya ako ng gatas. Tulad ng ginagawa niyang pag-aalaga sa anak niya. Kaya lang, Miss Anne, doon na rin ho ako nagsimulang makaramdam ng mga hindi magandang pagbabago sa katawan ko. Oo, Nay. Ilang araw ko na akong dinaramdam tong balakang ko eh. Kumikirot ho. Kasi siguro, dahil lumalaki na rin ang baby sa loob ng tiyan ko. Ganun ba, anak? Gusto mo bang ipahilot kita dyan kay Roy? Marunong yan, anak. Magaling namang gagamot yan dun sa kanila sa Sikihor. Aba, kung hindi mo na itatanong sikat yang si Roy sa kanila. Maraming alam na gawin yan. Ay, hindi na ho, Nay. Hihintayin ko na lang ho si Homer. Ang sakit. Teka, Remy, ano yung umaago sa binti mo? Dinudugo ka yata. Diyos ko po, Nay. Dalhin niyo po ako sa ospital. Nako, sa palagay ko, kahit dalhin ka namin sa ospital ngayon ay hindi na tayo aabot. Mukhang wala ng anak mo, Remy. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko nang yun ang sabihin sa akin ni Mang Roy noon, Miss Anne. Isinugod pa rin naman nila ako ni Nanay sa ospital. Pero talagang hindi na nga po naisalba ang anak ko. Sobrang sakit po nang nangyaring yun sa akin. At napakatindi po ng naging pagdadalamhati naming mag-asawa. Pero bukod doon, Miss Anne, na lalo pang nakapagpadagdag sa nararamdaman kong sakit noon ay ang muling pagbabalik ni Nanay Norita sa hindi magandang pakikisama niya sa akin pagkalabas ko pa lang ng ospital. Hindi naman ho niya ako direktang inaaway pero bumalik na ho siya sa malamig na pakikitungo sa akin. Inihinto niya na rin ho yung pagtitimpla sa akin gabi-gabi ng gatas pero ipinagpatuloy niyang gawin yon sa asawa ko na hindi rin naman ho nagustuhan ni Homer. Dahil ho doon, pati silang mag-ina ay umabot na sa puntong nagkakasagutan na sila. Pero sobrang okupado na po ng stress ang utak ko para intindihin ko pa ito ng mga oras na yon. Hanggang sa isang gabi, doon na ho nangyari ang pinaka-hindi ko malilimutang trahedya ng buhay ko na naging dahilan para mabuo ko sa isip ko ang isang hinalang hanggang ngayon ay hindi ko pa rin nagagawang patunayan. Gising, Remy. Tumakas ka na. Hindi ka ligtas dito. Magpakalayo-layo ka na. Gising, Remy. Tumakas ka na. Hindi ka ligtas dito. Iligtas mo ang sarili mo. Ano ba namang klaseng panaginip yun? Nakakatakot.
Akala ko totoo. Buti na lang, panaginip lang pala. Mahal? Homer, tumagilid ka nga. Lakas ng hagok mo eh. Homer? Homer? Homer, gumising ka. Homer! Homer, please. Huwag ka naman ganyan. Huwag mo akong biruin ng ganyan. Homer! Katinuan ko. Oy, Remy. Nakapaghanda ka na ba para sa pasyam ng asawa mo? Aba, ayan ka na namang batugan ka. Tatamad-tamad ka't ayaw mo na namang kumilos. Nay, paano niyo ho nagagawang umaktong normal? At parang wala lang nangyari? Kayong dalawang magkasunod na beses kayong nawalan ng anak sa iisang taon lang. Kayo na hong nagsabi, magsasyam na buwan pa lang hong patay si Homer. Pero gusto niyo na agad ako maging masigla? Ay, anong gusto mong gawin ko? Magmukmok tulad ng ginagawa mo? Kung gusto mong magpakamiserable, bahala ka sa buhay mo. O kung gusto mo nga, gawin mo na rin ang ginawa ni Melba nung nawala ang anak ko si Bruno. Eh kung gusto mo, sumunod ka na rin kay Homer. Napaka-demonyo mo! Sa kalagitnaan ho ng pagtatalo namin ni Nanay Norita noon, Miss Anne, napalingon ho ako sa pusang bigla na lang pong ngumiyaw sa tabi ko. Meron ho itong kagat-kagat na isang plastik na may lamang hopyang munggo. Habang nakatitig ito sa akin na may luha ang mga mata. Hindi ko alam kung bakit, pero parang bigla ho akong nakaramdam ng kirot sa dibdib ko habang nakatitig ako sa pusang yun. Para hong bigla akong naalala ang asawa ko. Dahil na rin siguro sa dala nitong hopyang munggo na paboritong ipasalubong sa akin noon ni Homer. Pero alam niyo ho kung anong mas nakakakilabot at nakakagulat ng mga sandaling yon? Yon ay nang tawagin na hubigla ni Nanay Norita ang pangalan ng bagong alaga niyang pusa. Homer, huwag ka nga lumapit sa babaeng yan. Salbahing babaeng yan, baka kunin ka na naman yan sa akin. Roy, kunin mo nga muna si Homer at ikulong mo dun sa pinagawa kong hawla. Sige ho, Aling Norita. Mula po nang mawala ang anak ko sa sinapupunan ko, buhat ng palagi akong timplahan ni Nanay Norita ng gatas tuwing gabi. Doon na ako nagkaroon ng duda na baka may kinalaman siya sa lahat ng nangyari sa amin ng mga anak niya. Ang hinala ko po, nilaso niya kaming lahat. Pati na rin ang dalawa niyang anak kaya parehong namatay ang mga ito sa kahimbingan ng tulog nila. Para hindi siya mawala ng kontrol sa mga ito. Bagamat wala po akong ebidensya na maaaring magpatunay sa hinala kong ito, ay talagang malakas ang kutob ko. Ang hinala ko rin po ay kasabot niya si Mang Roy sa lahat ng ginawa niya. Naniniwala po ako na maaring hindi lang pangkaraniwang laso ng ginagamit nila dahil tulad nga po ng sinabi ni Nanay Norita noon, ay kilalang albularyo si Mang Roy sa kanilang probinsya. Hindi ko po alam kung may maniniwala ba sa akin pero sa tingin ko po ay nagawa ni Nanay Norita na ilipat sa mga alaga niyang pusa ang kaluluwa ng dalawang anak niyang sina Bruno at Homer. Sa tulong na rin ni Mang Roy.
Dahil nga po doon, para lang makatakas sa kanila ay ginawa ko po ang lahat para makapunta ako ng ibang bansa. Kahit na halos mabaon ako noon sa utang ay ayos lang. Basta't makalayo lang ako sa kanila ng mga panahong yon. Dito na po ako muling nagkaasawa at nagkaanak. Pero hanggang ngayon po ay nananatili pa rin sa isip at puso ko ang takot sa mga nangyari sa akin sa nakaraan. Ganun pa man ay umaasa pa rin po ako na balang araw ay magagawa kong kalimutan ang lahat ng nangyaring masasama sa buhay ko. Pero ganun pa man ay nagpapasalamat pa rin po ako sa Diyos dahil iniligtas niya ako sa anumang pwedeng mangyari sa akin noon sa kamay ng aking biyenan at ng kanyang katiwalang hindi mapagkakatiwalaan. At ngayon naman, dumako po tayo sa paborito nating shoutout portion. Shoutout going out to Kilabot King, Maria Ana Villaflores, Catherine, Tessa Aguilar, Dante Retuerto, Colette Chanel, Le Harvey. Aswang yata to, Kuya Jojo! Aswang tong lalaking to! Wag! Wag! Lumayo ka sa akin! Hayop! Multo! Multo! Yan ang kahila-hilakbot na kwento ng isang gasoline boy ngayong araw. Dito lamang sa Kwentong Takip Silim. Magandang araw po, Sir Wilmore. Kumusta rin ang lahat ng mga taga-subaybay ng Kwentong Takip Silim, Sityo Bangungot at ng bagong Sityo Pangil. Isa po ako sa mga masusugid ninyong tagapakinig. 2021 pa lang ay talagang palipas oras ko na sa bahay o sa trabaho man ang inyong mga kwento at pagsasadula. Ako po si Jojo ng Antipolo, 41 years old at isang dating gasoline boy dyan sa may Marikina. Sumulat ako kasi pamilyar na pamilyar po talaga sa akin ang isang kwento nyo nung nakaraan. Yung bang tungkol sa isang binatang sinapian ng multo sa isang gasolinahan. Malakas kasi ang kutob ko na ang dating pinapasukan ko ang tinutukoy ng kwento. Sa katunayan, malinaw pa sa isip ko ang insidente ng sapi. At naaalala ko pa kung papaano nakarating sa gasolinahan namin ang kaluluwang yon. Sa pagkakatanda ko, ay sinabi ng inyong letter sender na hinanap pala niya ako para tanungin tungkol sa multo. Kaya eto na, ikukwento ko ng malinaw at sana ay marinig din niya ito. Nangyari po ito noong mga unang bahagi ng 2018, ilang buwan bago ang insidente ng sapi. Uy, Jojo, ganito ba talaga rito? Halos walang nagpapagasolina kapag lagpas sa ating gabi na. Oo. Mas konti kasi ang bumibiyahe kapag gabi na. Isa pa, mas malakas yung mga kakumpetensya nating gasolinahan sa may unahan eh. Kung sa bagay, kung ganun, mabuti na lang pala night shift ako. Makakapagpahinga ng konti. Medyo antok na nga ako eh. Sinabi mo pa. Patayan ng pang-umaga at hapon eh. Di hamak na mas marami kasing bumibiyahe ng ganong oras. Pero uy, huwag kang tutulog-tulog dyan. Baka magkamali ka pa ng bilang.
Ang gabing yon ang unang duty ng bago naming kahera na si Rona. Tutumboy-tumboy pero sabi niya naman sa akin ay pusong babae naman daw talaga siya. Ako naman ay ilang taon ng gasoline boy doon. Nagtagal ako kasi may kakilala ako sa opisina ng gasoline company na yon. At saka, syempre, maayos din ang pagtatrabaho ko. May pinapakain akong pamilya, kaya kailangan talagang magtino. Maayos naman ang unang mga oras ng gabi. Nakakapagpahinga kami ni Rona kasi wala nga masyadong nagpapagasolina. Subalit nagbago ang ihip ng hangin nung mga pasado 2:00 ng madaling araw. May dumating na motorsiklong. Nung una, nakita kong may 2 sakay. Ang driver at isang nakaangkas na nakabarong. Nakahelmet ang driver, pero tela lang ang nakabalot sa mukha ng nakaangkas. Harurot ang pagpapatakbo nito sa kalsada at bumagal na lamang nang papasok na sa gasolinahan namin. Mga Brad, ano ka atin? Pasensya na. Medyo antok na talaga ako eh. Nasaan na yung nakaangkas? Namalik mata ba ako? Tulong. Tulungan niyo ako. Tulong? Anong tulong? May problema ba? Tulungan niyo ako. Hoy, Brad! Anong nangyari sa'yo? Ayos ka lang? Brad! Kuya Jojo, ano nangyari dyan? Ba't biglang nahulog yan? Saklolo. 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 Ewan ko. Labas ka nga muna dyan sa kasir. Tulungan mo ako dito. Saklolo. Saklolo, tulungan niyo ako. Hindi namin malaman ni Rona kung bakit bigla na lang nanghina at nahulog mula sa minamanehong motor ang binatang dumating. Hindi ko rin alam kung saan na napunta ang nakita kong nakaangkas sa motor na yon. Sigurado kasi talaga akong may isang lalaking nakabarong sa likod ng binata. Inalalaya namin ang binata papunta sa may gilid. Pinahiga lang namin ito sa semento. May malay naman siya, pero sobrang nanghihina talaga ito. Wala siyang tigil sa paghingi ng saklolo. Pero hindi naman niya sinasabi sa amin kung ano ba talaga ang nangyari. Sa mga sandaling yon, ay pansin kong lumalamig ang hangin sa gasolinahan. Oo, malamig ang simoy ng madaling araw. Ngunit merong pang kakaibang lamig na dumadampi sa balat ko. Ramdam kong nananayo ang balahibo ko at tumutodo rin ang pawis. Tulungan niyo ako. Saklolo, pakiusap. Tulungan niyo ako. Ayoko pang mamatay. Tulong. Paano ka namin tutulungan kung di ka naman nagsasabi? Huminahon ka muna. Sabihin mo sa amin kung ano ba problema mo. Andyan na siya. Ilayo niyo ako sa kanya. Pakiusap. Pakiusap, ilayo niyo ako sa kanya. Sino bang andyan na? Linawin mo sinasabi mo, tol. Saan galing yung nagre-ring? Ayun. Doon, Rona. Kunin mo. Nasa lapag doon sa may motor nitong tao. Sa kanya yata yan eh. Oo nga, teka.
Baka rin makapagtanong tayo dito sa tumatawag. I-loudspeaker mo para marinig din itong bisita natin. Ayoko! Ayoko! Pakiusap! Huwag! Ayoko! Teka, Leo, nasa ka bang mokong ka? Bakit bigla ka sumibat? Napakadelikado ng ginawa mo, hoy. hi po. Hindi po ako si Leo. Ay, hala! Babae? Sino ka? Sino kaibigan namin? Siguro si Leo tong tinulungan namin dito. Bigla na lang kasi siyang dumating dito sa gasolinahan at humihingi ng saklolo. Hindi naman nagsasabi kung anong tulong ang kailangan niya. Diyos ko, Lord! Kanina pa po namin siya hinahanap eh. Bigla na lang kasi siyang umalis, hindi pa nagtapos ang... kumusta na siya? May malay naman po pero sobrang nangihinat ng lalamig eh. Nanginginig pa nga oh. Mabuti naman po't okay lang siya. Teka, saang gasolinahan ba at nang mapuntahan namin kayo, ate? Sinabi nga po ni Rona sa nakausap ang location namin. Hindi nga lang ako mapalagay kasi mukhang may inililihim din yung tumawag. May iniwasan siyang sabihin kay Rona. Yung hindi raw natapos ng biglang umalis itong sinasabing si Leo. Gumulong ang mga minuto. Ramdam kong bumibigat lalo ang lamig sa paligid. Pansin kong nararamdaman din yun ni Rona. Kasi kita kong hindi rin siya mapakali. Itinabi na rin muna namin ang motor nung Leo. At nang hindi makasagabal kung may magpapagasolina. Tulungan niyo ako. Saklolo. Ilayo niyo ako sa kanya. Tulong. Pakiusap, tulungan niyo ako. Saklolo. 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 Tumawag na kaya tayo ng pulis, ano? Huwag muna Kuya Joe. Antayin muna natin ang mga tropa nito. Mukhang totoong kaibigan niya naman yun eh. Binasa ko rin kasi ng konti itong paalitan nila ng mga text oh. Sige. Maghintay tayo ng mga 1 oras. Kapag hindi dumating, tumawag na tayo ng pulis. Hindi rin naman kasi pwedeng buong gabi nating bantayan. Wag! Wag! Lumayo ka sa akin! Anong nangyari sa'yo? Hoy! Layuan mo ako! Huwag ka lalapit! Huwag ka lalapit! Wag! Diyos ko naman! May tililing yata yung taong yung kuya eh. Gulat na gulat at takang-taka kami sa biglang pagsigaw ni Leo, Sir Wilmore. Napatras pa nga kami kasi baka biglang manakit. Subalit napalitan ng pagkabahala ang pagkagulat namin nang bigla itong himatayin sa kinahihimlayang simento. At agad ding naging hilakbot ang naramdaman namin nang magbago ang itsura ng binata. Nangitim ang balat nito at nag-amoy sunog. Sa katunayan niya ay mukha talaga siyang sunog kung titingnan. Katulad ito ng naikwento rito noon sa kwentong takip siling. Anong nangyari? Bakit? Aswang ba yan? Aswang yata to, Kuya Jojo! Aswang tong lalaking to! Ewan ko. Malay ko ba kung ano yan? Iwan na lang siguro natin. Tapos tawag tayo ng pulis. Hindi kayo makakalis. Mamamatay kayo. Papatayin ko kayo. Mamatay ang sino mong gumambala sa akin. Rona! Takbo! Takbo! Nang may dumating na isang FX.
Tapos si Marley, kayo ba yung sa tawag kanina? Oo, kami nga. Ayun ang kaibigan nyo. Kunin nyo na yan, kunin nyo na. OMG, Leo! Ano nangyari? Guys! Harangan nyo si Leo! Harangan nyo! Baka makatakas! Dali! Diyos ko, Lord! Ito na nga bang sinasabi ko eh. Ayaw kasi makinig. Nagsibabaan mula sa FX ang mga kasama noong Marley. Sa pagkakatanda ko, ay nasa 7 o 8 yata silang lahat, pawang mga binata't dalaga. Hinarangan niya nila si Leo na noon ay papatakbo ng paalis ng gasolinahan. Nagulat kami ni Rona nang makitang napakalakas ni Leo na yon. Hindi kasi siya magawang pigilan basta ng higit 5 katao. Kaya napilitan kami na tumulong ni Rona na maigapos lang ang binatang sunog ang balat. Pakawalan niyo ako! Mga hangal! Pakawalan niyo ako! Mga walang iya kayo! Mamamatay kayo! Papatayin ko kayo! Ano ba kasing nangyari rito sa kaibigan nyo? Aswang ba to? Bakit nagbago yung balat niya? Ganito po kasi, Kuya Jojo, Ate Rona. Pumunta kasi kami sa isang abandonadong gusali para mag-ghost hunting. Nasunog daw yung gusaling yun ilang taon nang nakakaraan eh. Sus Mariosep, anong nakain nyo? Ilang ulit naman na po kami nakapag-ghost hunting, Kuya Jojo. Yun nga lang eh, naisip naming maglaro ng Ouija board. Ouija? Yung ba yung tawag-tawag ng mga multo? At doon kayo nagtawag ng maligno sa mismong gusali? Yes po ate. Spirit of the coin po yung ginawa namin. Ang problema, hindi pa naman namin natatapos. Bigla na lang sumibatong si Leo. Kaya sinundan nung kaluluwang natawag namin. Anak ka nga naman ng... Kung ganun, sinasapian niyang kaibigan nyo ngayon? Yes po. Kaya nga, dinala rin namin yung Ouija board dito eh. Dito na lang namin ipagpapatuloy yung ritual para matahimik ulit yung multo. Sigurado ba kayo dyan sa binabalak nyo? Wala na po kaming alam na ibang paraan, kuya eh. Ito lang ang naiisip namin. Ay, naku. O siya. Doon na kayo sa may sulok na bahagi ng pader na yan para di kayo agad mapansin kung may magpapagasoli naman. Kuya Jojo, ikwintas niyo rin po ni Ate Rona tong mga rosary na to. Nabindisyon na po yung mga yan. Para sure tayo na hindi tayo gagalawin ng kaluluwa. Tinulungan kong igapos ng maayos ang nagpupumiglas pa ring may sapi. Nilagay namin ito doon sa may sulok na bahagi ng pader. Sinabihan ko rin si Rona na siya muna ang tumao sa gasolinahan kasi babantayan ko yung grupo. Bagamat lumayo ako ng ilang metro mula sa kanila, ayokong madamay kung anong kababalaghan man ang lumabas mula sa katawan ng tao. Naglatag si Marley ng isang malapad na parisukat na tabla. Hindi ko makita ng maayos kasi medyo malayo ako. Pero siguro, yun na ang Ouija board. Nagsindi rin sila ng ilang kandila. Mabuti na lang pala talaga at sa sulo ko sila pinapwesto. Delikado kasi, baka mag-react ang gasolina sa ningas ng kandila. Pabilog na umupo ang grupo sa palibot ng Ouija board. Sa isang bahagi ay pinapesto nila ang nakagapos pa ring kasama. Sir Wilmore, sa tutulang, kinilabutan talaga ako habang nanunood sa kanila. Maski si Rona, na mas malayo sa kanila, nakikita kong namumutla. Sinimulan ng grupo ang ritual. Nakahawak na sila doon sa parang baryang nasa board. Hindi na rin nakatiis si Rona at lupapit na ito sa akin.
Sigurado ka bang ayos lang na hayaan natin ang mga yan, Kuya Joe? Mukhang ayos lang naman. Ganyan naman yung pakikipag-usap sa mga kaluluwa gamit ang Ouija board eh. Base sa mga napapanood ko sa TV at YouTube Nakakatakot kasi. Baka mamaya niyan, inaalay na pala sa demonyong kaluluwa natin ang hindi natin nalalaman. Ewan ko. Basta, kung okay sa'yo, tibayan mo na lang ang pananampalataya mo, Rona. Yun lang ang tanging depensa natin kung sakali mang may masamang mangyari. Nagpatuloy ang grupo sa kanilang ritual. Tanaw kong gumagalaw na ang kanilang mga kamay, kasunod sa bariyang nasa board. Pansin ko rin kumalma na pala yung may sapi. Di ko nga lang masabi kung may malay pa ba ito o hinimatay na. Kasi medyo malayo kami ni Rona. Makalipas ang ilang sandali, napansin kong palabig ng palabig ang paligid. Pansin ko rin kinikilabutan ang grupo habang taimtim na nagdarasal. Unti-unti ring namamatay ang kanilang mga kandila kahit hindi naman pabugso ang malamig na hangin. Hanggang sa tuluyang kaming nanigas ni Rona nang makitang lumabas mula sa katawan ni Leo ang lalaking nakabarong. Diyos ko po, ano yan? Sabi ko na nga, Abe. Hindi ako namamalik mata kanina. Nakita ko yung nakaangkas sa motor ng binata pagdating niya. Pero may takip na tela yung mukha niya kanina eh. Bakit ngayon? Sunog na sunog yung mukha, kuya. Mukhang biktima ng nasunog na gusali yung multo na yan, hanip. Hanggang sa nagtaka na lang kami nang biglang maglaho ang multo, Sir Wilmore. Kumalma rin ang pakiramdam namin sa paligid at umayos na rin ang ningas ng mga kandila. Nakita ko rin nagyakapan ang magkakaibigan at saka inalalayan nilang tumayo si Leo. Habang nagliligpit ng gamit ay kinawayan kami ni Marley. Suminyas ito. Okay na raw, kaya lumapit na kaming dalawa. Oh, kumusta na? Ayos na ba? Yes po, Kuya Jojo, okay na po. Medyo okay na rin si Leo. Kailangan na lang niya magpahinga. Salamat po, Kuya at Ate. Salamat po sa pag-alalay sa akin. Wala yun. Basta, kung hindi ka naman pala makakatagal sa mga ganyang multo-multo, huwag ka na lang sumabay sa ganyang trip ng mga tropa mo. Nakakagulo ka eh. Pasensya na ho. Hindi na rin po nagtagal at umalis na ang grupo ni Leo at Marley. Minaniho lang ng isa sa kanilang mga kaibigan yung motorsiklo na gamit ng naunang binata. Naging maayos naman ang natitirang mga oras ng gabing yon hanggang sa nag-out na kami ng mag-umaga na. Iyon nga lang ay hindi pa pala doon natatapos ang kabalaghan sa gasolinahang pinapasukan namin, Sir Wilmore. Nang sumunod na gabi, ay kami uli ni Rona ang magkasama sa shift. Ganun pa rin. Konti lang mga nagpapagasolina at konti lang din ang nagdaraan sa kalsada. Kaya naman medyo nabagot na ako sa pwesto namin. Rona, yosi muna ako Pantanggal bagot lang. Nabuburyong na ako eh. Uy, kuya, delikado yan. Lalayo naman ako. Doon ako sa may sulok ng bahagi ng pader. Sige po, kuya. Video call ko lang muna itong jowa ko.
Ilalaki ba yan? Baka mamaya, chika bebs pala yan ha? Dito. Pwede na rito. Pero, bakit bang sama pa rin ang pakiramdam ko rito sa may pader? Kakilabot pa rin ang lamig sa balat. Di bali na ka. Baka guni-guni ko lang. Kuya! Balik dito! Bilisan mo! Dali! Ano bang? Sa likod mo! Sa pader! Tingnan mo yung pader! Hayop! Multo! Multo! Mabilis akong tumakbo pabalik sa may cashier ng gasolinahan. Doon na ako lumingon ulit at natanaw ko ang lalaking nakabarong. Nakatayo ito sa tabi ng pader. May telang nakabalot sa kanyang mukha. Pero hindi nawala sa isip ko ang sunog nitong itsura. Ramdam na ramdam ko rin ang matalim nitong titig sa amin ni Rona. Mabuti na lang talaga at hindi naman ito lumapit sa amin. Makalipas ang ilang minuto ay may nagpagasolinang pick-up. Nang makaalis ang sasakyan, hindi na rin namin natanaw ang lalaking nakabarong. Sana yun? Biglang nawala. Mabuti nga yun na mawala na siya. Para hindi na tayo kilabutan ng ganun. Nawala nga. Hindi naman natin alam kung saan napunta. Baka mamaya niyan bigla na lang lumitaw sa harap natin. Alangan naman hanapin natin, di ba? Ano sa tingin mo dapat natin gawin, kuya? Hindi ko alam. Oo, naniniwala ako sa mga malignong ganyan. Pero hindi naman ako maalam sa mga dapat gawin kapag may multo o ano. Siguro, wag na lang natin siya guluhin. Mukhang ayaw niyang nagagambala eh. Sa naintindihan ko kasi, yun ang dahilan kung bakit nagalit siya kina Leo. Yun na nga lang siguro talaga. Nga po niyan, ay may iba ring mga nagpapagasolina na nakakapansin sa multong yon. Subalit, napansin din naming hindi naman siya nanggugulo. Kaya medyo nakukumbinsi ko ang sarili ko. Siguro nga, ayaw lang talaga ng kaluluwang yon na magambala. Gusto lang niyang manahimik sa isang tabi. Ang problema, meron niyang isang pasaway na umihiton sa pader na tinatampayan ng multong yon. Kaya siya nagalit at muling sumapi. Sana po ay nasagot ko ang katanungan ng dating letter sender dito sa kwentong takip silim. Ngayon ay malinaw na kung bakit may kaluluwang ligaw doon sa dati kong pinapasukang gasolinahan. Bagamat sa pagkakaalam ko, wala na yun doon ngayon kasi nga napalayas na ito ng maayos ng mga pari sa simbahan. Sana rin ay tandaan nating lagi natin panatilihin ang respeto kahit saan man tayo mapunta. Hindi kasi natin alam kung sino o ano ang maaring magalit dahil sa ating mga katarantaduhan. Hanggang dito na lamang po. Jojo ng Antipolo. At ngayon naman, dumako tayo sa paborito nating shoutout portion. Shoutout going out to Jessica Crisbel Ugadan, Nikki Alera, Joviali, Rowan, Leo Olan, Marina's Kitchen, Angel Terante, Nessa Kit, DJ Inday, and my own, Marita Espiritu. Magbabasa tayo ng pinakamagandang comment galing kay Mary Christine Castro at Nancy Viana. Sabi ni Mary,
Madalas po akong nag-iisa sa office namin at horror stories lagi kong pinakikinggan. Pero kahit anong uri ng horror story, hindi ako natatakot. It's my favorite. Sabi naman ni Nancy, "Good afternoon po mga kakwentong takipsilim at kasityo bangungot. Always listening while working, kahit matutulog na at may bago, nakikinig pa rin hanggang sa makatulog ako. Sarap pakinggan ang mga horror kasi ang gagaling ng mga narrators at mga voice talents. More horror stories